Hello. Yung mga pang-visual. Good morning, good morning. Yo. One viewers ago. So viewers, hello po. Hello sa lahat. Luluto muna ako ng ulam ni Baby pag uwi. Bago kami umalis ng amin. Punta kami ngayon sa hospital. Nagdala na kami mga gamit. Hindi namin alam kung i-confine ngayon. Pero nagdala na kami ng gamit para kung sakalang sabi ng doktor na i-confine. Nagdala na kami ng gamit din ako balik-balik. Lulutuan ko muna dito para may pagkain na yung anak namin ni Ami pag uwi niya. Me, maligo ka na. Galaw-galaw na. Basta ako ng tinula. Kaya sipin ay na. Live muna ang bahagya. Dalian lang yung live natin. Walang pa-upload. Para pong tindahan namin, sarado na naman.
Dalawang araw ng sarado. Ay, nako. Nako. Two viewers, hello. Balik nga tubig ba? Ito tubig. Ang mo ako. Nag-chat si Nuno sa akin, may pasok daw ngayon. Magpipintura nga. Sabi ko, kaya na lang muna dyan. Kailangan itong asikasuhin. Para maano na to. Magamot na. Hindi lang kausap diyang ganyan. Di alam kung saan. Ay, ganun din. Buhay, bakit na ba ganito ang tao? Walang kasiyahan. Saan sa puno? Hello sa one viewers natin. Hello viewers, hello sa inyo. Bakit nga ba ganito ang tao? Dahil kasigahan. La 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 la. Wala pala po. Wala, kabakado na po kami. Yung mga sirano na ito. Tapos na. Sirano namin. Mustafa, Mustafa, Happy. Yung malamig ko ilagay dyan. Tubig po, nagdadala. Nilagyan ko. Oh, ito viewers, yung listing ngayon namin, basta may dala na kami gamit na dadal namin papunta din sa hospital. Sabi ko nga, ako na sana magbantay doon sa hospital. Kung sakaling makontain, kung sakali. Pero alam ko makontain talaga yan. Kung sa kapag ko lang. Ayun ko, ako sana magbantay kung sakaling makontain. So, labas mo yung gano'n, no? Kasi baka mabinot pa sa amin. Sana magbantay. Kung sakali kong makakonfine,
maiwan si Ami doon. Ako, uwi dito. Para mabuksan ko yung tindahan, para maalagaan ko rin yung anak namin. Pangalawang araw naman sarado na naman yung ating tindahan. Joshua, halika na, ligo na tayo. Na, halika na. Ligo na tayo. Yan na lang din yung pinapaikot namin ni Ami. Yan kumukuha ng pang-araw-araw. Pero dali na kayo, mag-alas 9 na. Tinola. Live lang muna, wala pa akong upload. Live para ma-update na kung ano yung nangyayari. At busy tayo. Hindi kasi pwedeng ipagpaliban yung nararamdaman ng bata. Kasi dati na yan na may sakit na dinala sa amin, gumaling na lang. Hanggang sa ganyan na yung itsura niya. Biglang lumusog na naman. Tapos ngayon, sa 2019 yan, 19 niya na dinala dito. Ano talaga siya? Payat ng tiyan. Seven years din pala na nakakalipas na. Kasi pandemic din eh. Ngayon, may lumabas na naman sa kanyang sakit. Mga infection. Tapos baka masalinan pa ng dugo yan kung sakaling ma-confine. Kasi mababa na yung ano niya, yung dugo niya. Kahapon, pinainom namin ng tubig. Inom ka pala ng tubig. Pag uwi namin dito. Inom ka ulit. Tapos, Always medyo talaga. luminaw-linaw yung ihi niya. Medyo luminaw. Tapos kagabi na naman, mapula doon sa diaper. Mapula na naman. Nakailang diaper, ihi ng ihi. Kasi pinapainom ng pinapainom. Tubig. Reviewers, yan talaga dito sa amin. Dito sa amin talaga. Di namin yan kahit may tindahan kami. Hindi yan binibigyan na ng chicheria. Kaya tumihingi. Hindi namin binibigyan ng chicheria yan. Soft drinks, lalo soft drinks. Kasi ako nga, umiinom din ako minsan ng soft drinks, pero bihira. Hindi ko binibigyan. Pati nga hindi. Kaso, ang problema niyan kung sa school, kasi pinapabawalan namin ng biskuit. Baka sa school, mga classmates, baka pinapalit niya kasi dito nga pag nalaro sila, yung mga batang kasama niyang kalaro, mamahitsarya, mahilig manghingi. Hindi tulad ng anak ko, yung anak ko, di ko pa nakita yan yung manghingi sa mga kalaro. Hindi siya yung nanghihingi. Dito, nakikita ko dito, mahilig manghingi. Mali natin, baka doon yung nangyayari sa school, hindi naman na mabantay sa school na eh. Baka doon, baka pinapalit niya yung biskuit niya. Tapos yung tubig niya nadala kasi may tag-isa yan ng tumbler, yung anak ko saka ito. May tag-isa lang tumbler.
Eh, tinatanong ko sa amin, kako tinanong ng tumbler, hindi naman nababawasan. Kung ilang oras sila na nasa school, yung tumbler, di naman nababawasan. Mahirap niyan. Kung talagang ano, yung operahan pa. Yan yung mga ganyan yung mga bata dun, yung sa PGH na ano, mga kasabayan ni ano, kasabayan ng papasit up. Yung mga ganyan pa lang, mga inoperahan ba. Ganyan na ganyan yung mga sakit. Kaya kami dito, minsan mga nakikiusap na kain daw sila si Cheria. Ang nagagalit ako, nagtuwag. Kaya mismo may kami. Hindi mo na naawa sa amin. Bigyan daw ako, hindi. Kaya hindi siya takot. Sa akin takot yan. Sa amin, bigay kung ano-ano na ano. Kasi siya hindi naman. Ayun, balik na naman tayo hospital. Hospital na naman yung upload natin. Nalutuan ko muna para, alam naman alam na nung anak ko na aalis kami. Ang problema nun, pag uwi, kasi minsan nga nagbabantay, hindi kumakain. Nakakumain lang ng kunting kanin. Tapos pag okay na siya naman yung ano, walang magbantay. Ha? Doon din pati sa bahay sila mama, busy rin. Yung mga lahat ng mga tao may ginagawa din. Magawa ng mga ano yung bilao. Me, siguro sa kahanto ah. Lord, may ano ba yan, chicken? Hindi ko, alas 9 na. Baka makaalis kagad tayo. Ngayon malalaman namin kung ano talaga ang sabihin ng doktor. Kung confine lang, kung papunta-punta na lang kami kung check up. Ngayon malalaman. Patay mo yung ibang ilaw. Ha? Patay mo yung ibang ilaw. Ano talaga, di naman natin yung pwedeng pagpaliban. Sabi kung kayang agapan, maagapan ka agad. Kasi pag pabayaan lang yan, lalong lalala. Alis mo na ikaw dyan. Sa ilalagay ko to, oh.
Excuse me. At maligam ka pa kasi pinapaligo na napakainit. Mix mo bang ano yung kamay mo? Ang pala, nilagyan ko pa ng malunggay. Kaunti lang. Di kahit na nahihirapan, pangit tayong kay ganda mo akong masaktan paminsan-minsan, bawat sandali na lang. At babalik kahit kailan. Sino man lang subukang muli at pagbigyan. 5 viewers, hello sa lahat. Kaya malapit na maluto ang aking niluluto. Pagkaluto nito, maligo na rin ako, magbihis. Yan. Let's go na kami. Punta namin ng hospital. Yan. At yun, pray lang tayo na lagi. Puyat na naman. Ilang oras na yung ating tulog. Nakaisip siyempre kahit di ko siya anak. Kasi tagal na yan dito. Tagal na dito sa amin yan. 6 years na siya na inaalagaan namin. Grabe kasi, maligalig. Grabe yung ligalig ng bata na yun. Kapon nga, napagalitan ko na naman. Pagdating namin na galing sa ospital, pinainom namin ang gamot, biglang nawala. Pagtingin ko, nandun na naman, dun sa natitirang hindi pa natatambakan dyan. Nagaano yung tubig, naglalaro. Sinawayan pati, pag sinaway, mga 3 beses. 3 beses babalik pa yan. Kahapon nga, sinaway ko, umalis. Pagpasok ko dito sa loob, pagtingin ko, nandun na naman. 3 saway. Pagalitan ko na. Isa yung ibang, si Bibi noon, ganyan. Pag sinabihan ko yun, si Eli, nung talagang bibing-bibi pa, bilis makinig. Eh ito, wala. Hindi talaga. Hindi siya nakikinig ka agad. Dali na mi. Yan ano lang to. Maiksi lang yung ating live. Pagkaluto nito, mag-i-end na rin ako ng live. Kumbaga nag-live lang ako para ma-update ko yung mga viewers natin na baka wala akong ma-upload. Tapos doon naman sa bahay kay Tricia, bali yung mga gumagawa doon, si
Yun nga, si Kuya Joel. Kasi ano na yun, dapat pulido yung pagkakapintura. Tapos nasa taas nga. Tinis ka pulding, pag umakyat pa ako, hindi kaya. Tinatanong ko sila kung pwede umakyat, hindi na raw siya na lang kasi baka bumagsak. Yung mga scaffolding doon ay mga kawayan. Tapos yung apakan maliit. Nag-chat si Nono sa akin. Ngayon nga, kakayo na muna kasi ito nga, papagamot. Dadalhin sa ospital. Ngayon, kaya ako nag-live para wala tayong mga upload na. Para ma-update lang. Update. Wala kami talaga mag-ano ito eh. Si Bayaw nasa nagtatrabaho din. Construction nasa Bacolod City. Sabi ko sa kanila kung sakaling ma-confine nga itong anak niyo, kailangan niya talagang umuwi kasi pag di siya umuwi, di naman ito mako-cover ng namin, ng PhilHealth. PhilHealth ko, PhilHealth namin. Hindi kasi di naman namin anak yan. Talagang siya. Yung buti kung may kaya talaga kung magkano yung babayaran ng ospital, yung nakalimutan, babayaran. Pero kung umuwi siya, baka mamatirahan lang kung magkano. Pero si Bibi nung nasa ospital yan, nung nagka-UTI, yung bill namin ay 25. Tapos, isang linggo kami sa ospital eh. 25 yung bill namin. Tapos, nilakad namin yung PhilHealth niya. PhilHealth niya kami. Yung ginamit nun. Tapos, yung DSWD, nalakad namin yun. Yung kapyarte, yung hindi na namin na asikaso nung kasi gabi na. Kung na-asikaso namin yung kapyarte, masisiro balance sana kami dun sa ospital. Masisiro balance. Kaso, gabi na, sarado na. Eh kung magpapaumaga pa kami sa ospital, panibagong bill na naman ng kwarto, magbabayad. Ang ginawa ko nun, alas 7 ng gabi, lumabas kami sa ospital. Binayaran ko na lang yung natitira na 7,000. Isakto nun, nagbigay sa akin si Kuya Jojo. Kay pula pa siya nagbibigay nun, si Kuya Jojo. Si Kuya Jojo, nagpupunta ka ng mga panahon na yun. Nagbigay si Kuya Jojo kay Pula ng 5K. Binigay sa akin ni Pula yung 5K. Kaya yun ang binayaran ko nun, 7,000. Nagdagdag na lang ng okay. Yun, salamat kay Kuya Jojo yung pagpapagamot sa anak ko. Dito kasi, malayo lang yung mga pinaglalakaran ng malayo. Yun ang pagkakaiba dito kasi sa Maynila. Dami pang mga interview bagong dun sa PGH nung kay Ami, walang maraming tanong. Tapos pagbaba mo dun lang, dito sakay pa. Palipat-lipat kung saan. Punta pa ng Bato, punta pa ng Eriga. Dami lang yung mga nililipat pa. Hello po at Ina Diaries. Hello po, shout out. Ano ang normal ng bata? Gaano kataas? Ma, gaano nga kataas ko? Kaya nagtatanong. English na. Ay, English yan. Pinipindot yan dito. Saan? Pag pinindot dito. Okay. Ano ang normal kraya ng bata? Gano'n kataas? Yung kraya niya, umabot po, Ate Rina, ng 93 ba yun? Di, sobrang taas ng kraya niya. Yun yung, hindi ba? Kasi
pasensya na po, dito lang ako sa tabi. Umabot siya ng 93 ate. Ito po. Ate, Pakita ko sa live. Oh, ito. Kita ba? 93. Sobrang taas. Hindi kita eh. Wait lang, dito. Kabila. Wala mo. Wala po. Wait lang. Sige. Ito. Ito yung... Oh. Tapos ito pa yung iba. Para pakita natin sa kanila. Bali natin may mga viewers dyan na marunong nito. Yan. Ito yung result kahapon. Doon po yan sa Sobrang Villanueva. private na po yan. Private. Tapos sa kabila pa, Sige mo. yung Ayan o. urinalysis. Para makita nila. Oh. Tapos ito yung iba. Sa likod, pinakalikod na. Tapos urinalysis yung Ito yung iba. sa likod pa. Saglit. Yung creya yan. Creatinine yan. Oh. Urinalysis. Taas mo. Yan. Ayan. Sige pa, sige pa. Ayan. Kaya grabe yung ano. Daming lumabas na mga... Hindi lang isa yung ano niya. Bumaba din yung hemoglobin niya. Sobrang baba. Yung dugo. Pwede yung pandi sabi ni Kuya Maki Gonzales. Good morning po, Kuya Maki. So isip ko nga kagabi, tulog na sila. Ang gising pa. Ayun nga nasip ko. Akala ko tapos na eh. Akala ko okay na. Kasi galing pa lang tayo kaya ano eh. Akala ko okay na yung pala may panibago na naman na. May panibago na naman. Ano sabi ko kay Amerika, huwag mo pa-stress. Naiiyak yan kahapon sa amin. Pag-uwi namin. Nung nandun pa kami sa ospital, buong biyahe, tumatawa-tawa pa siya. Nung pinabasa na namin dun sa nung pinachikapan namin na doktor, yun na. Naiiyak na namin. Sabi ko sa kanya, huwag mo pa-stress kasi paparecover pa siya. Ligo na yan. Tapos ako naman yung ano. Para madali tayo. Yung natin ilabas pa. Bis na. Yung tawag na akong dala, di ba? Hindi normal lahat ng blood niya. Kailangan daw bang i-dialysis? Kailan ba yung dialysis? Inano ko yung doktor. Hindi ko alam kung... Kasi yung pagtingin ko talaga sa doktor, nag-iingat din siya sa sasabihin sa akin eh. Pero tinapat ko siya. Ano yung sabi ko, Dok, pwede yung tanong ko, Dok, sabi ko, paano ba yung pagkakasabi ko sa kanya? Mauuwi ba sa pagdadialysis? Sabi ko, kung ano yun, Dok, idadialysis po ba kung ganyan kataas siya, ganyan yung ano. Wala siyang sinagot eh, pero ang niya, ang pagkakasabi niya, sana maagapan. Pero hindi naman daw hahantong sa ganyan. Yun yung pagkakasabi niya. Pero di ko alam kung, kasi siguro kita kasi yung mukha ko ng doktor na sobrang worry ko talaga. Di ko alam siguro, baka hindi niya ako tinapat. Basta ang pinakasabi niya, Ang sabi niya sa umanap tayo espesyalista ng na. espesyalista. Sa pedya daw. Pedya na espesyalista. Oo. Yun yung pagkakasabi niya sa akin. Kasi Ayaw niya lang dumirekta ng yung gusto niyang sabihin. kasi nag-iingat talaga siya dun sa Oo. sinasabi niya sa akin. Ang sinabi niya lang, puro mataas, yung ganyan. Kaya siguro, yung pagtingin ko talaga sa doktor is, nag-iingat talaga siya sa sinasabi sa akin. Kaya ayun, malalaman na lang po mamaya.
Rina, hello daw sabi ni Kuya Maki. Basta yung malalaman yan mamaya. Ngayon sabi, kaya sabi ni Ami, kung papasok daw ako. Hindi ako pwedeng pumasok kasi mahirap na kung yung pabayaan to. Siyempre kami yung nag-aalaga. Ayaw ko na masisi kami. Ayaw ko na masisi. Talagang asikasuhin niya. Si lalong bata. Buti kung ako nga, totoo lang. Pinipilit ako namin magpa-check up, magpasabay. Sabay na namin sa mobile sa akin magpa-check up dun sa PGH. Kasi yung dito ko laging masakit. Kaso ayaw ko. Saka sabi ko pag magaling na siya, saka na mag-check up. Kaya ako, kaya ko pang magtiis. Kaya kong sumubay sa kanila. Saka pag magaling na si Ami. Ayan, bata yan. Hello po Ma'am Maria J. Hello po, good morning po. Kung mga gapan yan, Jason, pwede pang masig yan. Dapat doon kayo sa... Maghahanap po kami, Ma'am Reyna. Kaya yun po yung ano namin ngayon. Kasi may pilya naman doon. Bala kung ano yung mangyayari ngayon.